Ito na aking season 1. Season 1. Vincent, congrats. Oy, salamat bro, salamat. Sa lahat ng sumusuporta na. Yung utang mo, bayaran mo na. Wala na yun. Wala na yun, settle na yun. Ex na kasi eh. Uy, wag mo yun. Ay, sorry. Bawal sabihin. Bawal sabihin yun. Bawal sabihin. Ano yung 100 pesos? Napagbayad. Wow, sarap pag libre. Ang sarap pag libre. Wow! Kuya na. Ay, paggawa ka lang ito ng t-shirt, kaya ng uniform. So, ganito na talaga yung buhay natin. Ano naman yan? Ay, hindi pa natin kalimut. Bob! Oh, basta. Bob! Cut. Bob! Say hi to my vlog. Hello. Kasama si... Hi pala, hi. Hi! Pero ito ay celebration ng aming magka-monetize ng brothers. Dito ka pala. Okay, no, si Bata, dito ka rin pala. Kain po, kain mga kalingap. Ay, Hindi ganun tawag kita sa subscribe. mga kasison. Season na pwede. Mga kasison. Ito na lang pala ang mga fans. May panahon lang. First day spot ko na lang to. Diet kasi kami ni Jen. Kain na kasi ako ng lunch kasi ang tagal nga kanina naghintay ako. So kumain na ako, pero kakain na lang. Ano ba nito dyan? Ano pala ako? Shout out kay Tita. Luto ng santol, ang sarap. Shoutout mo yung pangalan ni Mama. Amy. Si
Papa kayo na. Tita, ay, tito. Tito Jun, Ito, Jun. Tito Jun, salamat po sa pagkain ng santol. Tito Jun, sa kay Tita Amy. Sarap ng food. Di ako yung sila, di ba? Nakalagay cheese pa doon. Welcome! Enjoy! Celebration ng 10,000 subscribers ni Jensen. Yes, thank you sa mga solid supporters ng team Kalingap Pro. Anong tawag mo sa mga subscribers mo? Jensen Nuts. Ay, mga Jensen Natics. Kung makapag... Parang meron na eh. Oo. Establish ng ano mo, class. Saya dito. Pag nagawi kayo dito, punta kayo. Sa